Hello everyone! Welcome back sa aking recipe channel. Ang video natin ngayon, magluluto tayo ng pork minudo. Ito yung mga sangkap na kakailanganin natin dito. 1 kilong pork, pwedeng liempo, pwede rin siyang laman ng baboy na may kasamang manipis na taba. Hiniwa ko siya into small cubes, kasama na rin yung liver na 1/4 kilo. 1/2 cup ng suka. Gagamitin natin to pang baba doon sa liver kasi pag hindi nababara ng suka yung liver, medyo malansa siya. 1 pirasong pork knorr cube, 2 pirasong medium size ng patatas, slice natin siya into small cubes, pati na rin yung carrots, 2 piraso din. 1/2 cup ng pasas, 2 maliit na lata na liver spread, 2 cups ng tomato sauce, 2 pirasong jumbo hotdog, in-slice ko siya ng manipis at pa-crosswise. Tig 1 pirasong red and green bell pepper, medium size ito, i-chop natin into small cubes. 2 1/2 tablespoon ng patis, 1 tablespoon ng soy sauce, 2 piraso ng dahon ng laurel, 2 tablespoon ng brown sugar, 1 pirasong large na sibuyas, chop, 1/2 teaspoon ng ground black pepper, 4 cloves ng garlic, chop, 3 cups ng tubig, at ang panghuli, yung ating cooking oil. Mag-umpisa na tayo. Ito ang pork liver na 1/4 kilo. Dito ko ilalagay yung 1/2 cup ng suka. Binababad ko muna to sa suka ng at least 3 minutes para mawala yung lansa ng pork liver. Pagkatapos mababad ng 3 minutes, hugasan natin to ulit ng mabuti. Ayan, kailangan din nating i-drain ng mabuti yung tubig bago natin ilagay sa ating lagayan. At ngayon, mag-umpisa na tayo sa pagluto. I-preheat ko muna ang cooking pan bago ako maglagay ng cooking oil. Ilagay na natin ang cooking oil. Once na mainit na ang cooking oil, ilagay ko na yung garlic. Isunod ko na rin dito paglagay yung sibuyas. At dahil golden brown na yung garlic, ilalagay na natin yung pork meat. Dahan-dahan lang po tayo sa pagbuhos ng ating karne para hindi masama yung tubig. Sunod ko nang ilagay yung ground black pepper, yung soy sauce, yung patis. Lutuin natin to ng 40 minutes, 20 minutes sa medium heat at 20 minutes sa low heat. Sunod kong ilagay ang tomato sauce, haluin natin tong mabuti. Ayan, kung mapapansin nyo, yung karne natin naglabas siya ng sariling tubig.
So ganun talaga yon, yung karne naglalabas siya ng sarili niyang tubig konti. Kasi wala pa po tayong nilagay na tubig dyan. Sarili niya pong tubig yan. Sunod kong ilagay yung pork knorr cube. At ang 3 cups ng tubig. Takpan na natin to at lutuin natin siya ng 20 minutes gamit muna ang medium heat. Ayan, pinahinaan ko na yung apoy. Ilagay na rin natin dito yung ating carrots, patatas, bay leaves, at yung pork liver. Ilagay ko na rin dito yung liver spread. Pati na rin ang brown sugar. Takpan lang natin to ulit at patuloy natin siyang lutuin gamit ang luhit ng additional 20 minutes. At pagkaraan po ng 10 minutes, ilagay ko na rin dito ang pasas, ang green and red bell pepper, at yung hotdog. Ayan, haluin lamang po natin itong mabuti at pagkatapos i-continuous lang natin siya sa pagluto sa luhit ng 10 minutes para a total po of 40 minutes. At ayan, eto na yung ating pork minudo recipe. Saktong-sakto lang yung sauce niya, hindi siya malabsa, hindi rin naman siya tuyo. Ayan, niluto natin siya sa 40 minutes, 20 minutes sa medium heat at 20 minutes naman sa low heat. Para pala doon sa mga bagong viewers dito sa aking channel, kung nagustuhan mo ang recipe na to, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click mo na rin yung notification bell sa tabi ng subscription. Click all mo siya para every time na meron tayong mga bagong upload na mga recipe, ma-update po kayo. Maraming salamat!